Hi! I'm gonna higa in the water. Lamig. Ken, water. Anak, baka ano dyan, tsinelas ha? Sige, langoy kayo, kuya. Babaw lang yan. Yung sa lagas-las, ano? Ken, dito lang. Hello guys! Hello guys! Dito pa din kami sa Tigbinan. We're still here. Hello guys! Hello Ken! Nagluluto ako guys ng leche puto kasi birthday ng pamangkin ko. Birthday ng pamangkin ko si Putoy. Say happy birthday Putoy. Happy Putoy. Gusto mo pa mahang? Mamaya, marami tayong niluluto. Isang lasa ko lang, sarap na agad. Pinatikim ko siya yun, sarap daw. Mama! Happy birthday Kuya Putoy. Happy Putoy. Ito na guys yung mga naluto ko. May mga isasalang pa ako. Ito pa. Hindi pa ako tapos. Medyo marami na rin guys yung naluto ko. Ayan o. Leche puto. Puto flan. No, Ken. May nakasalang pa ako dito guys. O ayan o. Aahunin ko na yan. Hi guys! Punta na kami sa birthday. Nauna na dun si Kuya Butchukoy. Nauna na dun sa birthday. Kuya! Kuya! Sunod na kami ni Kent. Ang init sa labas. Kuya! Kuya! Alay. Kuya! Kuya! Ito yung kaya yung wala pang edit. Yung hindi ko. Yung edit na. Kent! Ito yung hindi ko. Hello! Gubat dito sa likod. Kent! Say hi, Kent! Tagal? You want to go home? Opo, nag-go home na si Kuya. Hello guys, good morning. Happy Sunday. Kakape ako guys, kape. Dito pa kami sa Tigbinan. Bukas pa kami uuwi. Monday pa. Late na ba bukas? February 14 pala bukas. Bukas na kami uuwi sa Talisay. Nagkopra pa kasi sila Pangkoy, kaya natagalan kami dito kasi wala pa siyang trabaho doon. Kaya nagkopra muna siya dito. Dito ako sa terrace nagkakape. Yan yung bundok ko. Yun.
Naglilinis kami dito ilang araw na, guys. Ito, marami pa kami lilinisin dyan. Ayan, oh, dami mga kalat dito sa terrace. Aalisin namin yan. Galing yan dito sa salas. Kasi naglinis kami dito sa loob kahapon. Yan, dami pang kalat. Lilinisin pa namin. Nilipat namin din yung mga gamit. Ah. Sobrang daming alikabok niyan kahapon. Yan, nilinis namin. Lilinisin pa namin. Pucho ko yun. Wow, pugi ah. Pati ka anak nagpasundo. Susundo, naglakad kayo? Sumamba sila. Patingin anak ng pants mo. Patingin mo ko. Ni kuya. Kuya, patingin kuya. Pugi kuya. Kaso yung pants yan nalalaglag kasi ano, yung hindi maisara. No, Ken. Kuya. Nasaan si Kuya? Maganda kuya pagsamba. Anong ginawa mo doon? Doon manak yung kolong. Ken! Say good morning, Ken! Ken! Psst. Good morning! Good morning, Ken! Ating liligpitin, oh. Yan pa, oh. Nagluluto si Pangkoy ng pansit. Ito guys, oh. Luto si Pangkoy ng pansit bato. Ayan. Almusal namin yan. Pa, dami pang liligpitin. Ayan. Ito guys. Ito oh, pinitas yan ni Papa dyan sa likod namin. Ano yan? Dadalhin namin yan bukas sa Talisay. Tsaka, may saba pa. Magtitiba pa si Papa ng saba, tapos ng nyug, dadalhin namin. Bukas pag uwi. Ito guys, nilinis din namin to nung isang araw. Ito, kasi maano dito, lilinisin pa namin yan mamaya. Inayos namin yung mga halaman ni Mama, kasi hindi na niya nagagawa. Yan, busy sila ni Papa sa tindahan. Sa bundok busy si Papa. Daming gawa. Kaya inayos ko yan. Ah. Tinulungan ako ng pamangkin ko. Yan. Mga tanim yan guys ng ate ko, saka ni Papa, ni Mama. Ito guys, ano to? Fish pond. May isda yan, may tilapia yan. Meron niyang isda sa loob. Kaso maliliit kasi yung malalaki nakuha na. Ito lilinisin pa namin mamaya o kasi masukal. Nakatakot dumaan. Doon yung bahay kubo nila Mama oh. Minsan doon natutulog pag maraming bisita. Doon kami natutulog minsan. Kaya sila Papa doon natutulog. Tsaka doon gumagawa ng pinto yung tsuhin ko. Kasi pinapagawa ni Mama yung mga pinapagawa pa ni Mama yung pinto doon sa loob ng bahay kasi mga sira na. Mga pinto ng kwarto. Oh, strong. Wow, strong, Kent. Love you, Kent. Ay, butterfly. You're a butterfly? Ay, strong. Totoo na? Kain guys. Ito, pansit ba to? Kain. Hindi ko nadala yung ano ko, tripod. Kaya tagilid yung camera.
Good morning, guys. We're going home. We're going home. Say bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye, Faye. Bye-bye, Bay. Bye-bye, Kuya Bem. Bye-bye, Haya Babam. Bye-bye, Ode. Bye-bye, Ate. Bye, Boogie. Bye, Puti. Bye, Mama. Bye, Mama. Ang dami bye-bye. Bye-bye, Lolo. Bye-bye, Haya. Bye-bye. Ay, kasama natin si Kuya. Haya. Uy. Home. Uwi na kami sa Talisay. Haya, home. Bye-bye. Bye-bye. Tayo na, Kuya. Let's go, Kuya. Uwi na kami. Nakapaglinis na kami dito, guys, sa likod. Oh. No. Naayos ko na yung mga halaman. Oh. Yan, pagbalik na namin yan gagawin ni Papa. Magtatanim daw kami dyan ng mga gulay o dyan. Aayusin namin yan. Ito lang muna ang naayos ko. Mommy. Say bye, Kent. We're going home. Bye, garden. Oh, no. Here, we're going that way. Wait for mommy. Wait for mommy, okay? We're here, Kuya. Opo. Paano yan? Mauwi na rin kayo. Oh, uwi na kami. Diyan ka muna, Kuya. Sit down. Hintay pa namin. Bye-bye, Ode. Yan ang baon mo, Kuya. Kent, say bye. Bye-bye, Ode. Bye, Ate. Bye-bye, Ode. Bye, Ate. Oh, uwi na kami. Oh, bye-bye na kay Mama, Kent. Bye, Mama. Bye. Bye-bye. O, kiss na kay Mama. O, Kuya, bye-bye na kay Mama. Bye-bye. Kasya kayo yan. Sige kayo sa likod niyo. Bye-bye, Ode. Bye-bye, Mama. Bye-bye, Ode. Bye-bye. Bye-bye, Bem. Bye-bye. Uwi na kaming Talisay. Bye-bye, Ate Gwen. Bye, Evan. Bye-bye, Ate Gwen. Si Ate. Bye-bye, Ate Gwen. Bye-bye, Ate Gwen. Say bye-bye. Sige na. Ano ko mo, Mama? Ha? Mama. Hi, mo doon. Tawag kay Ate Mama. Bye-bye, Ate Gwen. Bye-bye. Bye-bye, Ate Gwen. Bye-bye, Ate. Bahay na kami. Hello. Dito na kami sa bahay ko, Bo. Come on, Kent. Madaan si Credo. We're here. Daming linisin ah. Oh. Bahay na. You're home, Kent? Init. Linis na. Linis na si Pangkoy dito kahapon. Good night, guys. Andito na kami sa Talisay. Guys, Anna. How are you guys? Say how are you guys? Hello, guys. Hi. We're going to sleep, guys.
Good night. Say good night, Ken. Noah. Night, Dad. Good night, guys. Noah. Night, guys. Good night, Kuya. Good night. Say bye-bye. Bye, guys. Bye, guys. Thank Hope you have a Bye, lovely guys. night. Thank- Please like and subscribe. Thank you for watching. Thanks. Bye. Bye. Love you, Ken. Good night. Ay, good night. Love you, Kuya. Good night, guys. See you next time. Bye. Good night. Love you. Kokogot chicken. Bye. Wow.